Sa ilalim ng pamumuno ni Governor Ramon V. Gico III, muling nabigyang buhay ang 473 asinan sa Barangay Saragosa sa bayan ng Bolinao na kilala na ngayon bilang Pangasinan Salt Center. Ang proyektong ito ay nagbigay ng regular na trabaho sa mahigit 100 Pangasinense. The province has regained the management of the salt farm, which is attached to the identity of Pangasinan, a place where you or we produce salt. No? Andyan na yung identity natin. Hindi mo mababayaran ito. Matutumbasan ng anumang halaga because this is who we are as Pangasinenses. Okay? Mula nang magsimula ang operasyon noong ika-9 ng Disyembre taong 2023, umabot sa daang-daang libong kilo ng asin ang naani mula rito. Target kasi ng Pangasinan Salt Center na makalikom ng 9 milyong kilo ng asin bago magsimula ang tag-ulan sa buwan ng Mayo. Nag-harvest sila, nag-hauling sila, the same time nagsasako, nagdi-deliver ng asin, tapos nagre-repair din ng beds. So yun po yung activities natin ngayon. Si Richard at Dante, mga residente mismo sa Barangay Saragosa, ay ilan lamang sa mahigit 100 Pangasinenseng natulungang mabigyan ng trabaho dahil sa proyektong ito. Ay, maganda rin ma'am, may harap po kayo ma'am. Salamat Gob sa tulong na malaki na ibigay niyo Gob. Salamat po kami kay Gob kasi nabuksan niya po ulit itong salt farm. Maganda naman po at hindi na mapapalayo sa pamilya ma'am. Ang muling pagbuhay ng industriya ng pag-aasin ay nagbigay hindi lamang ng trabaho, kundi pati na rin ng pag-asa sa mga Pangasinense. At ngayon, ang Pangasinan ay isa ng major supplier ng agricultural grade salt fertilizer para sa Philippine Coconut Authority. Noong 2024, umabot sa 6,400 metric tons ng asin ang naani mula sa nasabing pasilidad. Valerie Dismaya, RNG News.